Aga na, ngayon lang kayo gigising. Tangina nyo ah. Anong kala nyo sa akin? Yaya nyo? Na araw-araw na lang kayong pagsisilbihan? Tarantado kayo ah. Kung ganyang ugali ninyo ah. Ayun, good morning mga guys. Pinidol natin tong kalapate. Hindi natin pinakain kahapon. Kain natin ngayon. Yun, good morning. At sa lahat po ng viewers dyan, good morning mga guys. At araw ng Martes. May work tayo ngayon. Kaya maaga tayo gumising. Yun, kain muna tayo. Yun. At Martes na naman. Kaya trabaho muna tayo guys. Kakain muna tayo. Yun. Tara. Ayo ah. Maaga na, ngayon lang kayo gigising. Tangina nyo ah. Anong kala nyo sa akin? Yaya nyo? Na araw-araw na lang kayong pagsisilbihan? Tarantado kayo ah. Kung ganyang ugali ninyo ah. Tarantado kayo ah. Kung na lang lagi. Lagi na lang ako. I'm so tired na. For those people like you. Hindi na ako nakakapagpagupit. Hindi rin na ako nakakapag-balbas. Nay! Sino? Ha? Ya, ma'am. Okay. Anong dito? Dito? Doon? Anywhere? Anything you like it yourself? Yeah. You hear? You hear yourself. Tala ka. Tala ka. Magjibalay ko ni. My dream house. Katatudo ba na ni? It's already raining. Later. Magmatic beauty city. Ano? Ukit na. Suabe. Titibalay mi. Katugangan. Katugangan. Tani data. Balay mi data. Balay katugangan. Balang araw magiging bahay ko na yan. Papalayasin ko na yung lahat ng tao dyan. At ikaw, kukunin kitang driver. Okay na. Kaya matay kang agad ah.
Lord nila, tanta ako. Eh, Sip-sip kong barbas na. Balbar sarado. Diubing eh. Okay, tayo. Hindi dyan. Oh, ano yan? Anong ginagawa mo? Nagkayot ka ng tae? Hey, okay. Salsalit talusem. Pulas food ka. Ang umay ti mama ah. Nakaikanti crinkles. Umay ka. Dito gun ka. Yo! Tapos na naman ng isang araw na trabaho at pauwi na. Ang sa likod ko ay si Robin Hood. Pagpahinga na naman ng isang araw. Banog kapok. Siya agad na banugak. Banugak mat. Sige nga. At adoy naramid ko ah. Doon natin nalpas ko si ka. Dua ka niya. Usay. Nagalakay ka so. Nagsikak. Rumor ko may di balasan sa tama video siya. Dito. Balay ko datan to. Kailangan to kang bodyguard ko. Ay, good. Bangkan. Bodyguard na, palsa ka mong bodyguard mong paltubo. Nandiyan ni Lino. Lino. Nakailupe. Pagklikat nakatag mo. Ipil mo lupe. Dinilino. Iapok. Apok. Wait, teka. Sige ah. Anong labas ate? Bakit? Anong labas? Buti! Ha? Puti! Mungay! Anong labas puti? Rapper ni, rapper di ulit ni. Rapper ni parang. Huwag ka naka-video-video ka. Hindi yan video. Ano to ngayon ate? Atay. Magkano yan? Magkano to? 3,000 Ay, 4,000 Magkano to? Mahal yan. 100 isang ganyan. Ito. Pupunta ka bukas na maga? Bigyan namin hulog Tari. Ito nga, burger kayo. Ito mata. Chicken wings. Plan, 35. 35! 35! 30 yan? 30 lang ng ano? Wala na kaming utang dyan. Meron, 30. Ay, 30 lang. Oo, 30 lang. Ayun, oh, Ibidyo, 125, ireklamo tatlo. ta. Reklamo. Ibidyo. Ibidyo, ireklamo ta. Ilan? 6-4. Tatlo. 1-4. Ito nung bigat yung utong, hindi ko sakpa eh. Oo, kaya nga. Huwag kang magluto. Ayan, oh. Talo. Merong ping-ping. 35. Tatlo di bawasan mo ng ano. 105. Oh, di 100. 100 na lang ah. TikTok mga lalaki nito. 100, ay, Asuki mo kami. 100 na lang. Oo. Ilan? Anim? Tatlo. Tatlo. Pero yung utang namin, bibigyan namin mamaya para ano. Yun. Pilo ka lang ito lang tayo magkatabi. Ilan? Yan guys, nakauwi na ako. Kami. Kasama ko. At yun. Papahinga lang. At maliligo. At hanggang dito na lang. Guys, sa susunod ulit. See you sa next vlog. Yun. Bye bye. God bless. Ingat.